Maliban sa bagong damit na inihanda natin, maliban sa maraming pagkain na naghihintay sa Noche Buena mamaya, maliban po sa maraming games at palaro na inihahanda natin at iniisip natin para sa mga family reunions, bukas, o mamaya, sana po, nakahanda na rin at tapos na rin ang ating mga New Year's resolution. Ako po, sa totoo lang, meron pong tatlo lang New Year's resolution. First, New Year's resolution ko po na sana, di po nagpaparin. Kahit mabawasan lang ang tumatawag sa parokya araw-araw. Hanggang kanina po, bago ko lumabas, sana mabawasan ang tumatawag at nagtatanong, Father, anong oras po yung 8 o'clock mass mamaya? Tinanong pa. Hanggang kanina po ay mga buong araw ko yan. Sa dami-dami tumatawag, tinatanong lagi, linggo-linggo, walo ang oras ng misa dito sa St. Jude. Sana po ma-memorya nyo na. Yun ang New Year's resolution ko. Ikalawang New Year's resolution ko, sana mabawasan ng ang kumukontra sa bansa at sa parokya natin. Sana mabawasan ang kumukontra. Ay ako, gustong i-impeach lahat ni Ninoy, ang mga matatayang justices, ay nako, hayaan na. Kung gustong ikulong ni Ninoy, ang lahat ng mga nanguwarakot, ay hayaan na po ng kumontra. Eh, wala naman tayo mga pagdarayan na nakikita pa sa kanya, at mukhang malinis naman naman tayo. Eh, di ko hayaan at kumontra. And the third New Year's resolution ko ay naisip ko po ito dahil ako'y naniniwala, kahit ang mahal na ina, araw po niya ngayon, ang unang araw ng bagong taon na Solemnity of the Blessed Virgin Mary as the Mother of God, kahit po siya ay mayroong New Year's resolution. Alam po niya kung titignan natin yung unang kwento ng Pasko, ang dami-dami nangyari sa buhay ng mahal na ina. At ang bilis ng mga pangyayari at nakakabigla yung mga nangyari sa kanya. Biglang ng buntis, muntik ng iniwan ni Jose, nagbiyahe ng malayo, nangnak sa sapsaban. Ang dami-dami po, mabilis yung pangyayari sa buhay niya. Pero, kampante, hindi ka-tense at mahinahon siya. Alam po niyo sa bahay niyo, na dahil ang bisitang balikbayan. At dahil nandun lahat ang mga bisita, mga tense na nilagay sa pupunta, sa gagawin, anong gagawin, anong bibili, anong hiluluto, sa naman susunod na punta, tense na kami lahat. Pero si Mama Mary, in spite of the many things na dumarating at nangyayari sa buhay niya, mabibilis, na pagbabago, na mabiglang mga pangyayari sa buhay niya, na hindi man niya inaasahan, very composed, kaya mahinaman, very relaxed. Bakit? Ang New Year's resolution niya ay she kept all these things reflecting them in her heart. So, bago mag-react, bago mag-alit, bago mag-alita, bago mag-tense, New Year's resolution siguro ni Mama Mary, I will first be quiet, keep all these things in my heart, and reflect in them in my heart. At siguro po isang magandang resolution para sa atin ito. Ako, mabilis po darating ang bagong taon at maraming mangyayari sa buhay natin. Marami pang mga naghihintay na mangyayari, mga kalangitan, iba't ibang issues na darating sa buhay natin. And maybe Mama Mary, we will adopt her New Year's resolution. Before reacting, before nagwawala, bago man ang lahat, we try to keep all things and reflect on them in our heart. Ngayon po, ang tanong-tanong kahulugan dito sa buhay natin. Papaano po natin konkretong mailagay sa buhay natin yung tinatanggap at tinatago at pinagninilay-nilayan ang lahat ng
puso natin. Tatlong simpleng paraan at kamugan na ako. Unang-una, noong maliliit po kami, kapag may nakikitang mabait na tao ang namin, hindi po niya sinasabi kaganahan ng tao yan. Siguro po yung mga nakakatanda sa atin na ito. Sasabihin niya naman may kalwalas na datukanan ng tao yan. So kapag may nakita po siyang mabait na tao, she will describe this mabait na tao, hindi kaganahan. Sasabihin ko ng mga matatanda, kalwalas na, karagul na datukanan ng tao. That is being able to accept and keep all things in our hearts dahil maluwang at malaki ang lalagyan sa ating kalooban. Maluwalas, malalam, datukanan. Sa mga maraming nangyari sa buhay ni Maria, kung yung titingnan niyo, sabi ko ang buong kwento ng unang Pasko, ang dami ng pagbabago ang nangyari sa buhay ng mahal ko. Kahit bata pa siya, kahit hindi siya nakata, sabi ko, biglang nabuntis, o biglang iwan ni Jose, biglang nagbiyan, mga pagbabago dito, biglang magiging ina ng Diyos, ang dami ng pagbabago. Tapos ang daming discomfort na nangyari sa buhay niya, nagbiyahe ng mga ayaw, nagsilang sa isang sabsaban, mga discomfort po ito. Pero dahil malawak ang lalagyan, tahimik na tinanggap ng mahal na yan. Kung tayo lang mo siguro, kapag biglang magbabago, biglang changes sa schedule lang natin, o biglang discomfort lang sa buhay natin, ako mag-re-rebel na tayo, magwawala na tayo, at magmukura na natin ang Panginoon sa mga hindi nakasama nangyari sa buhay natin. Not with very, like our New Year's resolution, to keep and reflect all things in our heart. Ang swerte kong nakausap ang maraming kaibigan, nabisita ang maraming kakilala ko na yung asawa ngayong si Magabi. At ako'y namamahal sa mga pinukwento nila sa akin. Isang babae ko na may kasawa, pinakwento sa akin, ay napakawang sa kanya. Ang swerte ko po, yung asawa ko napakalaki ng lalagyan para sa akin. Kapag ako'y napuyat at napako, hindi lang gigising ang asawa ko. Siya na po ang tatayo at maghahanda at magluluto ng almusal para sa akin. Tapos kapag tumayo niya, dahan-dahan at sigurado hindi babagsak ang pinto para hindi ako magising. At never paniwalas kapibabagan paranahan in the sun. And I was listening to another woman, sabi niya sa akin, ay naku amo, itong asawa ko, nung naliligaw sa akin, ay talagang grabe ang pagsusuyong ginagawa sa akin. Pagkatapos namin makasal, pati medyas niya sa aking pinakakalis, pati sandal niya sa aking pinasusunod, pati likod niya lagi pinakakamot sa akin. Then sumagot naman yung lalaki, sabi niya, ay, yun ang swerte ko amo. Ang lawak-lawak ng kabutihan, ng lalagyan, ng asawa ko para sa akin. Kanina po, kasama ko yung mga pamangkin ko, mga balik-balik, isa kami po sa sakyan. At katabi ko, yung asawa ng unang pamangkin namin. So, nung bago ko nagpaandar yung sasakyan, nabigla po ako, kinuha niya kagad, parang automatic, kinuha niya yung seatbelt, at inilagay yung seatbelt. Oh, noong wala po namin ang sanyo. Tapos tinignan ko siya, sabi ko sa kanya, ang swerte-swerte naman ni John sa'yo, pati seatbelt niya, linalagay mo. At buong pagmamahal ko, sinabi ng kasama ng pamangkin ko, ay makafali sa akin. Pag nandito si John, hindi siya nagtatrabaho. Kasi pagod na siya sa pagtatrabaho sa road, kaya pag nandito siya, hindi siya nagtatrabaho. Napakalawa, kalwalas na datukanan para kay pagpapag. May kaibigan po kami, kaya yung barkada, ay talagang bilhin kami sa kanya. Kahit anong sabihin namin, kahit anong pangaas na gawin namin sa kanya, kahit iwan namin, kahit kung minsan nakakalimutan namin, wala kang natinig sa kanya. Hindi nagsistimento, hindi nagagalit, napakabait at teka, haba, ibabagan. Napakalawang ang kanyang lalagyan. Para ang kamanay. At ang mga tao kong manawak ang lalagyan, manwalas na tumanan. Sila ang masayang, misansan,
at likas kanitin by God. Amen? Ikalawang ibig sabihin na tinanggap lahat, tinuha lahat, at linagay sa kanyang puso at pinagilay-nilay nito. Ibig sabihin ko ito, marunong pumili ang mahal na ina kung ano ang itatago niya at kung ano ang ibabasura niya at itatago niya. Tinago niya na mayroon siyang bagong anak, nakalimutan na yung mahabang biyahe, pinuntahan niya. Tinago niya na ito ay anak ng Diyos at nakalimutan na ito ay isinilang sa isang sarsalan. Tinago niya ang pagmamahal ni Jose sa kanya at nakalimutan na ang mga kapoy ng mga pastor na bumisita sa kanya. Yun ang may isang malaking nalagyan na tinatanggap ang lahat sa puso niya. Alam niya kung ano ang itatago at alam kung ano ang dapat itatago. Kaya nag-aaral ko sa nabigay, kaya natapo ko yung computer ko. Dahil ang daming lecture, daming binibigay sa akin, wala, type, save ng save. Tapos napansin ko, bumaga. Yung bumaga ng computer, bumaga. Tapos sabi ko sa kaibigan ko, sabi ay nakumama ko sabi niya, mag-delete ka na, puno na. Mag-delete ka na. So, tinignan mo po yung mga pinokya ko lang, yung mga paulit-ulit lang, yung mga downloaded lang, yung mga hindi naman importante. Ay, sinulan mo kong i-delete at ibasura, move to trash. Mamaya-maya, bumilis na naman ang computer dahil malaw na naman ang nalagyan para sa mga bagong biyaya para sa bagong. Ganito po kami malawak na kalooban tulad ng mga marina na you are able, kayong itago ang lahat ng bagong biyaya sa puso mo kapag marunong kong magtago. Kasi kung minsan na dami natin tinatago sa puso natin pati mga sentimento, pati hinanakit, pati yung sama ng loob, pati yung mga nangyari ginawa sa atin noong 1946, tinatago natin doon. Ay, ano pa yung tawag po doon sa kapang malinaw sa salita? Sukal loob. At bakit na po sabihin yung sukal? Nasura na dapat itapo, free, at bawag bigyan ng maraming libreng space ang puso natin para yung bagong brush ng bagong taon ang siyang mailagay sa puso natin. Ewan ko kung ginagawa pa ninyo ito, lumalimit kami. Bibili ng nanay ko ng bigas. Tapos po, minsan hindi ko alam kung binibili niya ay palay na bigas o bigas na may palay. Kasi ilalagay sa igo, ano yung igo? Bila ako, tapos may pinili yung bato, itatapon, yung bunga ng damo, itatapon, yung tayo ng butik, itatapon. Kung maikon lamang, yung tunay na bigas, yung po. Ganun din po sa buhay natin, dapat tayo pumili. Kung ano lang dapat itago, ano lang dapat malihinin sa puso natin, yung tunay na bigas natin, yung tunay na biyaya. Itapon yung basura, itapon yung masamang lasa, para magkaroon ng bagong lugar para sa puso natin sa biyaya ng Diyos. Amen. Amen. Ikatlo po, magkaroon ng malawak na lalagyan sa puso natin tulad ni Maria na kayang dalhin, ilagay ang lahat ng biyaya sa kanyang puso. Ibig sabihin, alam natin ang mga bagay na dapat ipaubaya sa Diyos. May